Yo, what's up mga kagwardo? By the way, this is Guardo Bikers again. Nagbabalik for today's episode. Ang gagawin natin ay mag-insayo. Mag-insayo tayo mga kagwardo. Sisimula natin sa Licor, Taguig hanggang boundary ng Pasig, Taguig, which is Pasig River. So tara, samahan nyo ako mga kagwardo. Disclaimer lang mga kagwardo, hindi nga pala ako isang racer. Hindi ako nangangarira at lalong hindi ako nagyayabang. Bagos, nag-iinsayo ako para ako'y lumakas nang hindi rin ako mabuli. Alright? Alright, mula dito sa Licor, Taguig, habang bababasin ko ang kahabaan ng sisik, of course, random shoutout muna tayo. Shoutout sa aking pinaka-supportive na asawa at sa aking mga kumpare dyan, si Master Gilbert Revilla, Kenneth Gruyal, Margel Manuel, at siyempre si Madam Shine de la Cruz Papa at si Master Ed Torres, at sa aking mga childhood friend dyan, nandyan si Kevin, Arlie, Lani, Joby, Larry, Edward, Hindri, Luigi, Roy, Jimson. Mega love shoutout sa inyo mga katrupa. Dagdag kalaman lang mga kagwardo, itong si C6 nga pala, mula sa Lower Bikutan hanggang sa boundary ng Pasig, which is the Ilog Pasig, ay may habang 7 kilometers at napakatuwid nito na daan, kaya napakaganda i-sprint. Ang problema nga lang ay makihalo ka dun sa mga motorista, no? Dahil kung dun ka dadaan sa bike lanes, marami pong nagbabike na siyempre nag-ensayo lang, nagpapawis lang mga yon, kaya pabagal-bagal lang ang takbo, no? Hindi siya ideal for sprint practice, kaya dito ka hahalo sa mga motorista para makapag-sprint ka na maayos. Sa banda rito mga kagwardo, mapapansin nyo, ini-street ko yung siko ko mula sa pagkaka-drop ko, no? Kasi pag mountain bike pala ang gamit mo, tapos nagda-dropping position ka, napakasakit sa siko, no? So ini-street ko dahil namumulikat, nakakangalay, no? Iba talaga pag road bike ang gamit mo, laking advantage. Max speed nga pala natin mga kagwardo ay 45.7 at meron tayong average na 27 lamang, no? Bilang hindi racer ay masasabi kong sulit yun para sa akin, no? Naka 1.4 kilometer na lang. Sisik tayo. So ito yung view na C6 mga kagwardo. As you can see, mayroong bike lanes malapad, no? Pero hindi ko ginamit dahil nag-sprint nga tayo. Yun ang reason ko. Dahil yan sa bike lanes, mayroong magbabike dyan na sumasalubong. Kasi dalawahan yan salubungan yan dyan. At sa unahan yan, makikita nyo yan mamaya, meron dyang kumipot yung bike lane. So hindi siya ideal para sa nagpa-practice na mag-sprint. May tanger pa. Pero tinapot tayo. Titiksin na tayo. Ito yung part ng bike lanes na kumipot mga kagwardo dahil sa flood control system nila. Tuyo na labi. Alam muna natin.
Medyo mainit pa. Time check nga pala. Alas 4:30. Oh. Maintain lang tayo sa 30 kph. Ah. 31. Kaya pa ba natin mag-sprint? So yun na talaga lalamunan ko eh. Maybe I need some water. So yung buti natin, yung tubigan natin, hindi siya ideal for cycling dahil magbubukas ka pa ng takip. Street eh. Talagang pakiramdam ko dito ay tuyong-tuyo na yung lalamunan ko. Kaya makikita nyo, hindi na ako naka-dropping position. Nagme-maintain na lang ako sa 30 kph dahil yun nga, as you can see naman, matirik-tirik pa yung araw no? Kasi alas 4 ng hapon yan. Alas 4:30 to be exact. Pero masakit pa rin ang araw kasi sa panahon ngayon napakainit no. Nagme-maintain na lang ako hanggang sa makarating ako sa boundary ng Pasig at saka Taguig, which is the Ilog Pasig.
Alright mga kakwardo, hanggang dito na lang po muna ang ating vlog dahil kung idudugtong pa natin yung paglalap natin pabalik ay masyado nang mapahaba yung vlog natin. So hanggang sa susunod mga kakwardo, antabayanan nyo muna, may bonus ulit tayo kung gaano kaganda tumambay dito sa sisig, no? Alright, maraming salamat sa inyong panunood, no? See you on the next vlog.